Nagsagawa po ng regulated pre-release ng tubig po ang San Roque Dam kahapon, Agosto 26, bilang precautionary measure po sa gitna po ng patuloy na pag-uulan na dulot po ng habagat. Batay po sa abiso po ng National Power Corporation ng NAPOCOR na itala po ang 275.45 meters above sea level at ang water level ng dam dakong alas 9 ng umaga. Dahil dito, isang gate ng low-level outlet o yung LLO ang binuksan po dakong alas 5 ng hapon kahapon, kung saan tinatayang 150 cubic meters per second ng tubig ang pinapakawalan. Kasabay ng pag-release ng sabing pre-release, nagpaalala naman po ang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO sa mga komunidad na malapit po sa Agno River na pansamantalang umiwas muna sa paglapit sa mga ilog at patuloy na bantayan ang mga abiso ng mga otoridad. Ayon naman sa PDRRMO, wala namang dapat ikabahala ang publiko kaugnay sa pagpapakawala ng tubig. Subalit mahalaga pa rin ang iba yung pag-iingat, lalo na nagpapatuloy ang pag-ulan at maaaring magbago ang kondisyon ng mga ilog at iba pang waterways. Nilinaw din ng ahensya na ang low-level outlet ay isang controlled outlet na hiwalay sa spillway gates at turbines ng San Roque Dam. Isinasagawa ang regulated pre-release upang magkaroon ng karagdagang espasyo ng reservoir para sa posibleng pagpasok pa ng tubig dulot ng pag-ulan. Patuloy namang minomonitor ng mga kinaukulang ahensya ang water level ng San Roque Dam, lagay ng panahon at kondisyon ng Agno River, habang pinapayuhan ang publiko na maghintay at sumunod lamang sa mga opisyal na abiso. IFM News. IFM News. IFM News.